Madam Norma Tamaris. Palakpakan, Buratsa. Dito hamon oras na muto, ang progreso makikita na niyo. Gayaan mayor namon irmaduto, baka upay puro ang hinihimo. Serbisyo publiko nga ora mismo, nagmano'y pinakikita kayo. Waray korupsyon, waray sindikato, ang pag-ursa hindi ro diretso. Yato na, sige daw kita, di mano na hindi tigla mumurak sa kaupay pagin ang kusina sa libigan, ang kapalis di na ganahan. Yato na, sige daw kita, sige na, kanunan ang kanan, mga pinauran ang isahira, maro'y may buwansa. Ginoo tinatapurang niya, sa litwaray manggod pagkahadlong niya, mga Pagino kinamatukang niya, ang Pangino'y inuna, ang pag-intindi mo ng pagbabayan, nakasing-kasing di yun makapara, Ginano'y ating maghihigot na, napalay oras mabalik man lahat. Yato na, sige daw kita, di mano na pipigilak mumurak sa kaupay pagin ang kusina sa libigan, ang kapalis di na ganahan. Yato na, sige daw kita, sige na, ang kalupag handa na, mga pinaura na sa hagana, di mano'y maway mumurak sa ikaw ba'y tumulak sa di manumayan? Ay ikaw ba'y tumulak sa di manumayan? Umarap kay lumang oras magbabago, ganyan garantiyan di mano. Nagtuwahan sa butiran kung kadagatan, harap pinapandang sa lahat, makasutang higitan. Pinoy ba yung mga laungan na mga oras ko, servisyo ito ora mismo. Madam Norma Tamaris.